Si Kim Chino ay nagbabalik para gisingin ka sa katotohanan na hindi ka niya talaga magugustuhan. Uy! Anyway, mahal, usapang pag-ibig pa rin mula sa chinito ng buhay mo. Ika nga, Chinitox. Diba nga, i-share ko sa'yo ang 3 senyales na malapit ka ng ma-friend zone. Kaya naman, recap muna tayo. Sabi ko, una, ma-friend zone ka na kapag tawag niya sa'yo ay bes, beshi, bro o di kaya sis. Kapag tinatawag ka niya ng mga platonic call signs, naku po, indikasyon na yan na ma-friend zone ka. At ang pangalawa naman, sabi ko kanina, ma-friend zone ka na kapag kinikwentuhan ka niya tungkol sa crush niya. Yung crush na yon, hindi ikaw yon. Ginagawa kang tagapakinig o di kaya panakip butas, di ba? Yung nakikita mo harap-harapan, malapit na kinikilig siya pero hindi sa'yo. Naku po, wawa ka naman. O ito na mahal ha, pangatlo, panghuli. Ma-friend zone ka na kapag walang kilig vibes kahit close kayo, 'di ba? Oo, close kayo pero parang walang tension, walang landian, walang any signs ng romantic interest galing sa kanya. Yung tipong lahat ng lambing pang magkapatid lang talaga, 'di ba? Hindi yung lambing na kung saan mag-iinit ka. Huy! Hindi mag-iinit kasi kabado. Di ba kapag kabado ka, tas crush mo, mag-iinit ka talaga kasi namumula ka. Sige, lusot mo pa, Kim Chino. Hindi totoo, di ba? Yung kilig na mag-iinit ang pakiramdam mo. Yun yung ibig kong sabihin. Kasi minsan mahal no, naguguluhan tayo sa closeness na yan. Pero hindi lahat ng close nagiging magjowa. Yung iba, goods lang talaga na companion. 'Di ba? Pwedeng gusto niya na nandiyan ka sa tabi niya pero bilang kuya, bilang ate, bilang tagapakinig, o bilang pastime. Pastime na panakip butas. Pero mahal kung ma-friendzone ka man ng taong gusto mo, huwag ka magalit sa kanya. Hindi niya kasalanan kung or hindi niya kasalanan na hindi ka pasok sa standards niya, 'di ba? At huwag ka rin mawala ng pag-asa, malay mo mahanap mo yung taong friendzonein ka ulit. Hindi, meron yan. Meron din yan. O di kaya andyan na, naririnig mo na. Ayaw mo lang bigyan ng chance, di ba? Malay mo, yung naririnig mong DJ, si Kim Chino. Yun na yung para sa'yo. Ano mahal? Try natin? Uy! O siya mahal, baka saan pa tayo mapunta? Oras na naman para ako'y magpaalam. Naway nagkaroon ka ng mga idea at maliwanagan ka na, ay, paparating na to sa friend zone at i-cherish ko na lang ang friendship. Kaya naman mahal, dapat kabisado mo na Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Gabi-gabi yan, 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. At muli, ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to, si DJ Kim Chino. Kaya naman, susunod na po ang Basa Princess ng 90.7 Love Radio. Walang iba kundi si Rocky Terra sa kanyang programang Rocky's Secret Files. Panatili lang katutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ingat ka mahal. Love you!